Saffron mo. Sa'yo. Kaya hindi, sa akin na lang. Nakayaya na yung sa akin pala. Oyster sauce. Oyster sauce. Okay. I-bowl mo na lang kaya. Pwede bang bowl? Happy birthday to you. Blow na kayo, dalawa ni Mami. Okay. Wish muna. Wish, Aya. Let's wish. Wish! Okay, blow. 1, 2, 3. Yay! Ba't gano'n ang Tubig pala to, ano, kalapa. Design lang. Alin? Zero, tubig ko lang yan. Tubig. So, ayan lang muna. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye!